Hi, this is Manang Edith with Manang Edith's Garden to Kitchen and more. In today's video, we are talking about why we watch people eat. Come on. Getting ready for our Mook-Bang. Yes. Ito yung pinaka-very first episode ko ng Mook-Bang. And nandito ngayon yung aking ever supportive na BFF. Si BFF Ebot, saka BFF Maricar. So, ang dami naming pagkain. May shrimp kami. Meron kaming chicken feet, maanghang. May alimango. May alimango pa, merong crispy pata, merong steam fish, lapo-lapo, tinolang manok na Ilocano, and bunapiti. Join us! Let's pray. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit, and Lord, thank you Lord for giving us this chance na kahit pandemic, oh Lord, nandito kami ngayon na magkakaibigan, na to fellowship at saka magkumustahan kahit ng pandemic. We pray that this food that we are about to receive may nourish our bodies, cleanse our spirit and soul. Amen. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Naku, hindi ko nalis yung ano ko. Meron pa kami chicharong bulaklak daw. Ako, Tanglad ako. Sila dalawang ano. Sarap. We have shrimps from King Crawfish sa Sitem Industry kay Philip. Hi, Philip! Salamat sa pinadala mong pagkain. Sino nagpadala? Just kidding. Actually, itong isda natin, hindi naman to nagkamali yung arko. Dapat, di ba? Fresh lumpia. Oo nga. Ang bukas ko naging isda. Mali, ewan ko ba, bakit? Ang dami namin pagkain. Kumain tuloy ako ng kanin. Ay, kain ng kanin. Alam mo, si, pangalan nun, nagkwento ko sa inyo ng bago. Kulokoy. Kolokoy. Ay, Kulokoy. Kabayan kita. Kita naman tayo, Kulokoy. O, wag mo naman. Sarap. Sarap. Hindi ka Chicken manghang. feet. Spicy chicken feet. Siya nagluto. Mga naghalo. Crispy pata. Mga boys, my request. Wow! Sarap! Oh my God, this is so good. Sarap. Chicharon bulaklak. Ang sarap ng Ilocano tinola. Mga chicharon bulaklak. Sarap nito. Bagay na bagay. This is Moak-Bang. Anyway, anong pagkaintindi niyo sa mukbang? Mukbang, a lot of food in front of you. Pero Korean yan. Started sa Korean. And then, eat as much as you can, enjoying the food. I Ano know. nga ba? Yung ganon, nag-start sa isang YouTuber from Korea. Tapos, wala lang, binibideo lang niya ng paano siya kumain. Hanggang, she's getting a lot of, or he or she is getting a lot of viewers because of her mukbang or his mukbang. Yun.
Tapos, at first, nung nag-umpisa na ako mag-YouTube, nakikita ko yung mga friends ko nagmumukbang, mga whitey friends ko nagmumukbang. Sabi ko, bakit ganon? Why should I be watching them eating? Yung pala eh. Wala, napakasikat ang mukbang. Anywhere and everywhere, dami ng mukbang. At itong mga aking dalawang ever supportive na friends, is sila ang kasama ko na my very first mukbang video. Bangers. Si Marikarski, ang lalaki ng shrimp na to. Luto mo ba to? Ang pilit nga, Sino nagluto? king crawfish. Parating nga. Hindi pa maanghang. Di ba? Hindi maanghang yan. Ang maanghang ko. Yeah. Tama lang. Pero tikman nyo yung mushroom sa ano ko, tinola ko. Ito ah. nga, oh. Sarap. Yeah. Actually, kahit ano ilagay mo sa tinola mo, sarap. Ang dami namin pagkain. We have suka here. Itong Chinese lumpia, naging isda, nagkamali yung binilhan. Pagbukas ko ngayon, ba't isda ito? Pero I like it. Kung swerte naman, sabi nyo, aba, gusto ko yan. Maubos. Anong oras kaya tayo matatapos nito magmukbang? Tagalan to. Maghapon kaya tayo? Hindi, hanggang dilim. Itong chicken feed mo, pati yung buto, malambot eh, lulunukin. Ayaw mo na maanghang? Titignan ko. Gusto ko yan eh. Pero hindi ka maano sa anghang. Maanghang na maanghang ba? Chicharong bulaklak. I don't know. Hindi, sa akin, hindi. Ewan ko sa'yo. Wow. Kasi depende sa tolerance mo sa anghang. Diba? Paano ba natin ito dadalihin? Marunong ka ba magbukas? Ayan. Alisin ko na muna kaya to. Alin? Wow! Yan! Ganyan ang pagmumukbang. Pinakikita ng malapit ko. Oh. Are you going to eat the ano? Anong tawag nun? Alige. Nalige? Ang lalaki ng hipon, oh. Ganyan talaga magmukbang. Wow! How about this? Pakita mo to. Yummy! Up to the last bite. Ang lambot. Yung tinola, nilagyan niya ng asparagus tsaka Not ampalaya. asparagus. Ay! Palaya. No, the other one. Mushroom. Mushroom is really good. Tinola Shiitake with mushroom. mushroom and ampalaya. Wow! Ang sarap ng isipin ko. Avocado. Ang dami na ano. Ang dami bulaklak. Sana nagpunta kayo dito ng ano, summertime para marami ano. Wow, aligi. Ay, no, may pastakit. Taba, no? Ay, gusto mo, aligi? Alin? Aligi? Ayaw mong kumain? Hindi. Hindi ko makain ako kasang sige. Tapos yung Parang wala kaming problema sa cholesterol. Wala nga. Ikaw lang naman yata eh. Hindi, Ganon? Ako meron, pero ano ko, yan na siya. Inuman ko lang yan ng aking, yun, vinegar. apple cider. A few moments later. Sandali lang, ang dami tira Manina ako lagi. sa mukbang, pinakain ako ng kanin eh. Hindi naman, nakasarap kasi kumain ng kanin with all this food. Kaya nga, ay, ka magmukbang kung hindi ka nakakanin. Pinoy food pa, oh. Kung mga appetizer mo dyan, yung kanin. Appetizer, ah.
rice. Ang sarap. Gusto ka na? Lahat ng breakfast namin na. Saan galing to? Nalili ko doon sa binibili ko yung ano. Bambi. Kalukoy? Bambi. Si Kulokoy, Bambi. panalo sa kulokoy. Panorama yun eh. Saan siya bumibili? Ano lang ba gusto ko doon? Hindi, taga sa bumibili. San Francisco. Or San Bruno or something. 3 hours drive pa yun. Si, kilala ka namin, Kalukoy. Kabahayan kita. Pambansang Palawan, La Union. Huwag mo naman ako isnabin eh, kasi small time YouTuber lang ako. Sana magkita tayo, mag-picture taking lang tayo, ha? Mabait ka daw ha, Kalukoy ha, mag-picture tayong dalawa. Ay, gusto ko si Inday Garnet. Basta. Sige, hanapin kita, Inday Carnet ha, kasi fan ka nitong friend ko. Sige, hanapin kita, Inday May Carnet ha. personal message. Saan ka naka-stay, Inday Carnet? Netherlands. Ha? Dutch ang asawa niyan. Ay, that. Harap ng mangga? Kung Manila alam mango. natin. No, Halo-halo. Manila mango. Yung iba kasi nahiwa, hindi pa ready. Wow. Hindi na ako makatayo sa bisyon. Ang dami kong kinain. I ate algae ng crabs. I ate also the crispy pata. Tapos yung ano, chicken feet. Itong fish. Tapos yung ano, shrimp. Ay, salamat. Imagine, after 1 year, hindi lang 1 year, ang tagal na namin hindi nagkita. The last na nagkita tayo. December. Magkita tayo ng ano. Oh, nagkita tayo ng Thanksgiving! December. After ng birth. Hindi. Nagkita tayo sa Castaway. November. Was that November birthday ni Manny? Oo nga pala. Tapos ito na. Tapos yun, drive-by. Laking hotel. Hindi kami ano. Pero don't worry, nag-observe kami ng proper protocol pa rin. Hindi naman kami yung pasaway sa gov namin. Ay, naku, wala na, hindi ko na kaya. Alam mo, hirap. Hindi ko na rin kaya. Pamisan. Akala namin ano, marami ka. Imagine, hindi man lang namin nabuksan yung ano. Nabuksan? Nabuksan pero look, isa lang, Oh. kalahati lang. Ba't hindi mo kainin yung kalahati? Nakinain ko na yung aligay. Alam mo, malaman to. Ay, wala, hindi ko na kaya. Sobra. Malaman siya. Uy, yung crispy pata mo. Ba, tapos na ako? Akala ko mabusog ka na. Sino sabi? Sabi mo kanina sa akin. Kanina yun. Oh, so ngayon okay na ulit. Oo. Kasi sabi mo lang Ito, nabusog ka Hindi, eh. alam mo, sa crispy pata talaga, ito ang life ko. Okay. Tapos na rin yung sobra na yan, atado yan lang araw. Palagay sa air fryer. Basta kung pakita. Air fryer. Hindi pala kami pwede mag-mukbang. Fail naman itong mukbang namin. Kapatayin ko na to. Mag-goodbye na tayo. Okay. Okay, salamat for watching. At saka salamat ng dalawa kong BFF na ever supportive. Hindi namin naubos, pero itutugo na nila lahat to. Alright, thank you very much Edith for the food. Maricar, thank you also for sharing. Thank you. We all had fun. Sana maulit-ulit. Bye!